Another reason hanggang siya tiyawag Windows, pasal biya siya kantang window. Ayan. Ayan, tagbus siya tandawan. Ito ang Windows yun. Okay? Us, in Windows yan, makajari mo siya in kaya advantage in Windows pag usalo mo. At the same time, makajari ka mag-usal program, I mean, dua atawa two, tawa upat, the same time nagraran siya. So, pamalong ta, ini, Word, Microsoft Word, ini lang ta. Ayan. Us mag-usal ka, dua yung program nung Excel, the same time, ansi paki-screen mo, Word, ansi paki-screen mo, Excel. So, amyat din ang advantage niya. Kajari to usalon mo biya to. Okay. In Excel. So, yun in Windows ta. Yan. Dua nin program biya. Kung not dua, yan pa the same time nagkukuha nila taskbar ini. So, in mga yaon, may nga in ini, button ini, may pagtawagon close button. Yan. Pag yung clickon mo, ay makulos siya. In ini sab, to maximize, yung full screen mo, yan, yung clickon mo, or restore mo. I mean, previous display niya, style niya, yung lago niya, size niya, yan. Kung yung size niya ito, pang palagoon, click mo balik, bumalik siya pa dating niya. Sinyaw niya sab, minimize, atin niya, pa-minimize mo mato dito taskbar yun. Hindi siya kakitaan. Doon lang siya naka tabi-tabi lang niya. Okay? Tapos makadali mo, move mouse in window yun, pababa, click mo doon title bar yun, na blue ini. Click mo yan, kasi mo drag pababa, pakain screen mo. Okay? Yan. Yan. Yan, yung makajari mo yan din doon, mouse click mo yan, makajari mo passive yun size niya yan, mikyanin niya on. So, katan biyan yan, Windows. Makajari mo divide ron in screen mo. Yan, usin niya yan isab. Putang mo rin doon. Yan. Yan. So, biyan yan. Biyan in kalabyan lang niya sin Windows. Okay. So, ang mga function, basic functions in Windows, I mean, misan how, no? Program, usalo mo Windows, I mean, mag-work siya. I mean lang niya, usalon ta rin doon ng biya din pag-copy, pag-paste, hindi ya Windows ini. Magsibo-sibo yung katan. Misal uno program usalo mo Windows. Pag-cut, yan, paktasun ta rin di. So, in copy ni. In copy ni, atin niya copy hon, duplicate hon. So pa ma, aun kaw mga hinangun biya mga text atawa uno na long tabya mga graphics. Usalon ta muna sample text sadya sulat. Lang niya name o ano na name. So, pang sopa main kawayaan, mo sopa mag-type ka text. Kaya mo mataod, usually type mo yan, name. Para ko rin na mag-type balik paulit-ulit lang niya. Highlight mo yung mouse biyan, click mo biyan yung mouse. From here, misa na unubutang mo, click mo biyan yung mouse, at kato mo pa edit, then copy. Was a shortcut sin keyboard, so para ko mag-click si mouse, keyboard sa usalom mo, yun yung shortcut niya. Preso mo ng keyboard yan, Control C. Okay?
So, salon na dyan mouse, click on control C yaon. Tapos, i-position mo in cursor mo yun. Imbes nagbi-blink-blink yaon, blink-blink yaon ha, tawag niya on cursor. Cursor. Yan tawag niyan. Okay. Tapos, minsan lagi mong copy mo ito. So, doon copy rin di. Edit. Copy. Butang mo ito pababa. Preso mo. Edit. Paste. Yan. Mag-copy siya. Paste. Paste. Or shortcut niya, Control V. Keyboard. Okay. Kung preso mo in Control V, Control V, Control V, Control V. Yan. Mag-copy yan siya. O wag mo, highlight mo sabi yung katan, copy yun niya. Unin, na-copy mo ito, na-select mo ito, Control C, press mo Control C, pamupityo yung Control V, ibutan mo yung mouse pababa, mag-copy yan siya. Yan. Okay? Using in copy ito, bang ito, press mo yung Control C, atawa, copy, click mo rin di, bale, mag-usaw siya pagtawag memory. Sumud siya biya style itaw niya pagtawagon clipboard. Ang clipboard niya man biya di mo makita niyon. So nakakopy siya to habiya memory niya. Kanang ito bang mo paste yun. Mo siya paste yun. Gumawa siya. Kaya niya to, copy niya, put niya mo to, butang niya memory niya. Clipboard long niya. Panapinis. Was in cut isab. Cut isab yun. In function niya yun, bang